Kayo'y nakikinig sa SBS Filipino. Pakinggan niyo pa ang kwento sa sbs.com.au Filipino. Sa ulo ng mga balita ngayong biyernes, si Kaanim ng Setyembre. Panawagan ng mga unyon ng edukasyon sa Australia para sa agarang aksyon sa agwat sa pagpupondo. Pagpopondo. Australia at Japan babahala sa paulit-ulit at mga mapanganib na aktibidad ng China kontra Pilipinas sa South China Sea. At para athlete na si Lauren Parker nakagawa ng kasaysayan bilang unang dual sport Paralympic gold medalist ng Australia sa loob ng 48 taon. Sa mga detalya, sinabi ng Australian Education Union na ang agwat ng pagpupondo sa pagitan ng mga pampubliko at pribadong paaralan para sa mga mag-aaral ay naaabot na, na -abot sa 7,282 kada bata ay dapat na agarang matugunan. Naglabas ang union ng isang ulat batay sa pinansyal na datos sa mga paaralan na nagpapakita ng higit sa kalahati ng mga pribadong paaralan sa bansa ay tumatanggap na higit na o higit sa pinagsamang pagkupondo ng gobyerno bawat mag-aaral kaysa sa mga maihahambing na mga pampublikong paaralan ayon sa ulat sa average ang bawat private school ay tumatanggap ng 462 kada estudyante na higit sa kanilang Schooling Resource Standard sa pinagsamang pagpupondo ng gobyerno nitong 2024 habang ang bawat public school sa Australia ay kulang ng $2,509 sa pondo kada estudyante. Sinabi ng Federal President ng Union na si Corina Haythorpe na binabalangkas sa mga datos ang pangailangan para sa mga pampublikong paaralan na agarang mapondohan ng lahat ng gobyerno. Sa Australia pa rin, tinukoy na kailangan na agarang reforma kaugnay ng papel na ginagampanan ng alkohol sa pagtaas ng pagiging malala ng mga insidente ng karasan sa tahanan at pangaabusong sekswal at ang pagkabigo na protektahan ng mga vulnerable bata sa youth justice system. Ang kaligtasan ng mga kababaihan at isyu ng karasan sa tahanan ay kasasa kasama sa mga pangunahing tatalakay ng mga leader ng federal, estado at mga teritoryo. Mga pagbawas naman sa interest rate hindi pa inaasahang mangyayari sa nalalapit na termino. Ito ang inihayag ng Reserve Bank Governor na si Michelle Bullock. Lumabas ang masamang balita para sa mga mortgage holders, isang araw matapos na ianunsyo ng Australian Bureau of Statistics na tumaas ng kakarampot na 0.2% ang ekonomiya ng bansa. Para sa quarter ng June, sinabi ng RBA governor na sa kabila ng patuloy na pagtaas ng interest rates, sa ay nakakasabay naman. Circumstances may of course change and if economic conditions don't evolve as expected, the board will respond accordingly. But if the economy evolves broadly as anticipated, the board does not expect it will be in a position to cut rates in the near term. Sa ibang balita, nagpahayag ng matinding pangamba ang Japan at Australia kaugnay ng tinura nito na intensification o paglala ng mga mapanganib at paulit-ulit na aktibidad ng China laban sa Pilipinas sa South China Sea. Ayon sa ulat ng Philippine News Agency, ang pahayag ay inilabas matapos ng 2 plus 2 ministerial meeting sa pagitan ng Australian Foreign Minister Penny Wong, Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko, Australian Defense Minister at Deputy Prime Minister Richard Marles at ng kanyang counterpart Japanese Defense Minister na si Kihara Minoru nagginanap sa Victoria kahapon September 5. Sinabi ng apat na ministro na labis silang nababahala kaugnay ng mga kaganapan sa South China Sea, kabilang ng intensification o paglala ng mga dangerous and coercive activities ng China laban sa Pilipinas na madalas nang mangyari. Dagdag nila na kontra sila sa paulit-ulit na aksyon ng China na maaaring magpalala ng tensyon at magpahina ng katatagan sa riyon, kabilang na ang militarasasyon sa pinagtatalunang bahagi ng karagatan. Binigyang diin din ng mga ministro ang importansya ng freedom of navigation at overflight at ang mapayapang paglutas sa mga hidwaan at muling nanindigan na ang 2016 South China Sea Arbitral Tribunal Award ay final and legally binding sa pagitan ng dalawang partido. Kinumpirma din nila ang patuloy na suporta sa Philippine Coast Guard bilang bahagi ng kanilang mas malawak na pagsisikap na pahusayin ang civil maritime cooperation sa mga kaalyado sa riyon. Sa balitang sport, nakagawa ng na kasaysayan si Lauren Parker sa Paralympics. Siyang naging unang dual sport Paralympic gold medalist ng Australia sa parehong games sa loob ng apat na taon. Panalo si Parker sa unang pwesto sa H14 para sa para cycling road race, nagtapos na 4 na minuto at 11 segundo na mas mabilis kaysa sa kasalukuyang Paralympic champion na si Janet Jansson. Ang gintong medalya ay nakuha ng Aussie matapos niyang manalo ng silver sa H13 individual time trial isang araw bago at matapos niyang makuha ang unang pwesto at makagold sa PTWC 1 para triathlon noong lunes. Bukod dito, may dagdag na dalawang gintong medalya pa para sa Australia, matagumpay na nadepensahan ng long jump star na si Vanessa Lowe ang titulong na panalunan niya sa Tokyo habang naitala din ito ang bagong world record sa T63 final. Panalo na naman ang para swimmer na si Timothy Hodge ng kanyang unang gold medal sa Individual Paralympic Games sa men's 200 meters individual medley SM9 final. Bronze medal naman ang naipanalo ni Samuel A. Nem sa para table tennis men's singles MS11. Sa palitan ng Salapi, mula sa Banko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ay may papalit sa 56 pesos and 56 centavos. Habang isang Australian dollar ay katumbas naman ng 38 pesos and 3 centavos. Ayon naman sa Reserve Bank of Australia, ang isang Australian dollar ay katumbas ng 67 American sense. At sa lagay na panahon, parang ngayong araw ng biyernes sa Perth, may panakanakang ulan na abot sa 18 degrees ang temperatura. Sa Adelaide, may mga pag sa 20 degrees. Melbourne, tuloy ang pag sa 24 Hobart, hugupa ng pag-ulan sa 24. Pare-pareho namang maaraw sa Canberra, 24. Wollongong, mainit sa 29. Sydney at Newcastle, abot sa 30 degrees. Brisbane, bahagyang maulap sa 26. Sa Keynes, may panakanakang ulan sa 28. At sa Darwin, maaraw sa 34 degrees. Yan ang pinakamayit na mga balita ngayong biyernes ng umaga. Para sa iba pang mga ulat at mga kwento, bisitahin ng sbs.com.au for slash Filipino. Analing mula pa sa SBS. Filipino. Magandang umaga. E like, e share, pa comment. Sundan SBS Filipino sa Facebook.